peking pilay na huli ka. Dad, may isang viral video ngayon na may isang peking pilay o isang nanlilimos na pinipeke niya na pilay siya para makahingi siya ng pera para maawa ang mga tao sa kanya. Nakita dito sa video na sa umpisa, mukhang pilay talaga siya dahil may mga crutches pa siya. Pero sinasabi niya, dahil tapos na ang oras or nakakota na siya, biglang naglalakad na lang siya ng parang normal na tao. Dad, anong solusyon dapat ng gobyerno sa mga gantong sitwasyon? Well, una, no, kasi kinakailangan meron tayong mga tinatawag na sangay ng pamahalaan na nangangasiwa sa mga katulad ng mga ganyan. No? Una, dapat yung DSWD maging proactive sana sila sa bawat branches o division o distrito. Meron sila mga umiikot at gumagalang mga tao na minomonitor yung mga namamalimos sa kalsada. No? Kasi nga, kung talaga namang nangangailangan ng tulong yung mga yan, dapat kupkupin nila at tulungan nila. No? Kasi nakikita natin kahit nasa pag-ikot-ikot mo sa kalsada, lalo na sa Maynila, makikita mo, dami pa yung nagpipilit na linisin yung windshield mo. No? Kung hindi mo bibigyan, minsan guguhitan pa nila yung sasakyan mo. No? So, nangyayari yan. No? Tapos yung iba naman, namamalimos talaga, may bit-bit ng mga bata at yung iba naman, bulag. So, nakikita natin nangyayari sa ating lipunan. So, dapat ng ating DSWD maging proactive sana sila. No? Nag-iikot sila. Pati yung mga barangay din dapat. No? Yung mga barangay ng mga area na nasasakupan ng mga kalsada at nakikita nila may mga ganyan, dapat kupkupin nila yung tao at nang sa ganun itawag nila sa DSWD kung talaga namamalimos sa kalsada. Pangalawa kasi yan din na naging dahilan, no? Naging sanhi ng ating mga kababayan, naging negative na rin sila sa mga namamalimos. Sinasabi nila mga sindikato to. May mga totoo naman talagang nakikita mo na siguro walang kakayahan, hirap na hirap sila, bulag sila, o minsan talagang nakikita mo na may bit-bit silang anak, wala silang pagkain, wala silang pamasahe. Kaya talagang naawa ka rin, nahabag ka rin. No? Kasi may kasabihan nga, maaari naloloko sila. Pero ito naman, hindi naman it's between you and them. It's between you and God and our Creator. No? Gusto mo silang tulungan kasi nga minsan, ang sa iyo na gusto mo tulungan yung mga nangangailangan. Kung hindi man sila talagang nangangailangan, ang loloko lang sila, it's not between you and them. No? Pero siyempre, sa gobyerno naman natin, dapat maging proactive tayo kasi nakikita yan ng mga dayuhan na pumupunta sa ating bansa. Pag may mga bisita tayo, minsan nakikita nila mga namamalimos. Although nilang naman sa bayan natin nangyayari yan. Kahit naman sa Amerika, may mga namamalimos din naman. Kahit na sa ibang bansa, may mga nakikita rin tayong ganyan. Pero dapat, ang trabaho ng gobyerno, ang obligasyon, responsibilidad ng gobyerno, umikot sila, tingnan nila kung mayroong mga ganito, kupkupin nila, tulungan nila, turuan nila, maging productive sa buhay kung kaya pa. At yung mga nagmemeke naman, dapat ikulong nila yan kasi mayroong mga batas na laban sa mga ganyan, no? Yung panloloko na ganyan na namamalimos. Saka meron tayong anti-mendicancy law din, no? Yung mga namamalimos, actually bawal yan, pwedeng ikulong yan. Pero instead na ikulong sa akin, turuan na lamang sila ng mga bagong pamamaraan ng paghahanap buhay. Hanapan sila ng mga paghahanap buhay. Tulungan muna sila pansamantala habang wala pa silang abilidad na makahanap ng sarili nilang kabuhayan. Kayo naman, ano sa tingin nyo ang dapat solusyon para sa mga nanlilimos at saka sa mga namemeke ng kanilang kondisyon para makakuha ng awa ng tao para makahingi sila ng pera? I-comment nyo yan down below. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kunan po si Michael San, yung dad ng bayan.